Bago natin sisimulan ng ating reaction video, shoutout nga pala sa mga kaboxing fans and then sa mga viewers. Ito nga pala yung laban ni Casimero tsaka ni Sanchez. Ayan, si Casimero nasa kondisyon talaga. Pag titingnan mo, alam mo yung parang batak na batak. 93 WBC 世界スーパーバンタム級第7位 WBO 世界スーパーバンタム級第6位世界3階級制覇王者元 IBF 世界ライトフライ級チャンピオン元 IBF 世界フライ級チャンピオンそして元 WBO 世界バンタム級チャンピオン Former 3weights champion of the world John Liu Casimero ここで下手な姿は見せられませんさあモンスターへの挑戦状叩きつけられるかジョン・リエル・カシメロ最新ランキングは WBC 世界バンタム級12位 WBO 世界バンタム級第8位 Ayan naman si Sanchez nag-i-stretch para siguro maganda yung palo.本日のメインイベントです。スーパーバンタム級の契約から変更されまして128パウンドおよそ 58.0 キロを10回戦に変更されています。さて解説まずは亀貝さん注目しているところぜひ今一度教えてください。そうですねカシメロのコンディション、そこはやはり1ラウンド目でよく見たいですね。はいさあ岩瀬さんはどうでしょうか。はい、前回の競技選手の試合がメインだと思ってますまあそうですねあれだけのIto na. Naway maganda yung kakalabasan nito. 戦いを見せられるとさあメインイベントはもちろんそれに匹敵するものを見せなくてはいけない両者ジョン・リエル・カシメロ VS サウル・チャンス・サンチェス10回戦が始まりました。まずは第1ラウンドカシメロのコンディションも心配されるんですけれどもいきなりいった手をついたしかし右を入れた手をついたかどうだ。 Ayun na nga, di ba? Segundo pa lang. Bagsak na agad yung kalaban. Kaya maganda talaga yung kondisyon ngayon ni Casimero. Tingnan mo yung kalaban, hilo pa. At saka si Casimero talaga pag alam mo yung nasa ano talaga siya todo bigay talaga. Alam mo yung parang kung sa ano pa huling araw niya na kaya kailangan niya nang ibigay lahat. Ganun siya eh. Tsaka sobrang lakas kasi. 今またこちらのコンディションもどうかというのが気になります。キメロの方はキレありますね。やはり序盤強いですね。
した。ただそこからサンチェスの方もいい感じを返しました。これは目が離せません。ナイスジャブ。ジャブ、ここで左フック。サンチェス。 Ayun, nakita nyo rin, di ba? Nakabawi din si Sanchez. Kaso, kahit na malakas yung suntok niya, hindi pa rin talaga kaya niya si Casimero kasi siguro mas matigas talaga yung panga. 得意なんですよ。もうためを作らずに左フックうまく打ち込めるんですよね。今度はボディに打ち込んでいくカシメロ。少しフェイントを入れました。サンチェス、そこに返して左手。サンチェスも返した。 Ayun na nga yung sinasabi natin eh. Pangalawa na. Ewan ko lang kung makakatayo pa to. Tingnan natin. カシメロの左が広げた。2度目のダウン。サンチェス立ち上がれるか。うなずいた。立ち上がりました。残りは1分。さあカシメロが来るか。仕留めに来る。サンチェス仕掛けるか。 Si Casimero talaga pag alam niyang parang nahihilo. Alam mo yung parang nagiging asong ulol. Yung parang lalapain niya yung kalaban eh. コース一歩か。いや、ナイス。いいですね。さらに打ち込んでいくサンチェス。いや、カシメロが集めていく。左に入った。ちょっとサンチェス力ないですね。 Pero kahit ganun, si Sanchez nakikipagsabayan din ha. Ayaw pa rin magpatalo. 右から残りは40秒。少し落ち着くか。いや、まだ効いている。まだ効いている。今のクリンチャー、サンチェスうまかったですね。2度目のダウンは思いっきり効かされました。残りは30秒。左を返した。右。カシメロがまた来た。ポーランドどうでしょう。しのげるか。Ayun na nga. Yan na nga yung sinasabi natin eh. Surrender na yung kalaban. Tsaka, kung titingnan talaga natin, si Casimero yung parang susunod talaga sa yapak ni Pacquiao. Kasi, malakas talaga siya eh. At saka pagdating talaga sa lona, bigay talaga siya. Hindi siya yung nag-aalangang sumuntok. Pag sumuntok talaga siya, alam niya sa sarili niyang ito yung pangmalakasan ko. Pag tinamaan ka nito, alam na talaga. Grabe! Ayun, tuwang-tuwa yung mga Pinoy, tsaka yung mga fans ni Casimero. Casimero, thank you sa sa Pilipinas. And proud ako sa'yo. Proud yung mga Pilipino sa'yo sa ginawa mo. Pero naway maikasa yung laban yung dalawa ni Inoue. Kasi marami na kasing nag-aabang yan eh. Kung next year man, basta alam namin na ibibigay mo talaga lahat. Yun yung kagandahan sa mga Pinoy. Kasi kahit na natalo o nanalo siya, andun pa rin yung respeto niya sa kalaban niya.
Kaya yan talaga ang magandang attitude ng isang Pinoy. Andun pa rin yung respeto sa kapwa.